Samantala, pinalalakas naman po ang kakayahan at kaalaman po ng mga magsasaka sa Bugalyon upang matulungang patuloy na magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan. Base po sa datos ng Municipal Agriculture Office, nasa 215 hektarya po ng sakahan ng bayan ang apektado dahilan ng pagkakalugi ng ilang mga magsasaka. Upang maibsan ito, tumanggap po ng 500 na sako po ng binhi at soil conditioner ang mga magsasaka sa ilalim po ng RCEF o yung Rice Competitiveness Enhancement Fund ng Department of Agriculture at sumailalim din sa pagsasanay sa wastong paggamit ng pesticide nang hindi maging mapanganib sa kalusugan at kalikasan. Bukod dito, bukas din ang lokal na pamahalaan na magpatayo ng warehouse ng NFA Rice at AI Center para sa pagpaparami pa ng baka upang mapalago ang sektor ng agrikultura. IFM News. IFM News. IFM News.